Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago niyo na lang ako sa pangalang Jericho. Sumulat ako sa inyo para ibahagi ang alaala ng isang kapamilya. Nag-post kasi yung pinsan ko ng isang throwback picture para sa kanya. Ilang taon na rin pala ang nakalipas mula nang pumanaw si tita. Matanda na sila tito at tita. Si tito mahina na. Payat at halos puti na lahat ang buhok. Magana ang mga joints sa daliri kaya hindi na naigagalaw. Hindi pa naman kuba pero nakaarko na ang likod. Madalas na lang siyang nakaupo sa labas ng bahay. Matanda na din si tita pero malakas pa. Rockstar, sabi nga nila. Active sa Zumba, sa pa-ballroom dance ng barangay, gumagala kasama ng mga amiga, at nakikipagsabayan pa sa amin sa inuman, kantahan at puyatan. Kung kumilos, parang nasa 25 to 30 years old lang. Isang umaga, nagkakwentuhan kami ni Tito sa labas. Gaya ng Intermission. Higher. Yung mas maraming laway. Take 2. Isang umaga, nagkakwentuhan kami ni Tito sa labas. Gaya ng nakagawian ko kapag wala akong pasok sa trabaho o wala akong magawa. Napadaan ng tita na posturang-postura. Tinanong siya ni Tito kung saan siya pupunta. Ang sagot ng tita, magkikita daw sila ng jowa niya. Sabi naman ni Tito, matanda na daw si tita kaya pineperahan lang siya. Ang sagot ni tita, bakit daw hindi pa mamatay si Tito gayong wala naman itong silbi at hindi na naibibigay ang mga pangangailangan ni tita bilang babae. Hindi na nakasagot si Tito. Bakas sa mukha ang pinaghalong galit at lungkot. Nung araw na yon, nawala ang natitirang respeto ko kay tita. Parang bigla siyang naging ibang tao. Hindi naman ako galit. Nawalan lang ng respeto. Ayoko na siyang makita, ayoko na siyang kausapin, ayoko na siyang tawaging tita. Tuwing mapapadaan ako sa kanila, umiiwas ako ng lakad para hindi magtagpo ang landas namin. Tutal, tuwing nakikita niya ako, lagi siyang may nakahandang iuutos o ipapagawa. Yun nga lang sa kaiiwas ko kay tita, hindi na kami gaanong nakakapagkwentuhan ni Tito. Nang mamatay si Tito, iyak nang iyak si tita mula morgue hanggang sa punerarya hanggang sa burol. Napaisip tuloy ako kung naiiyak ba siya sa lungkot o sa tuwa dahil namatay na yung matagal na niyang gustong mamatay. Para sa akin, plastic at pakitang tao. Hindi na ako nagtaka nang itodo na ni tita ang lifestyle niya ilang buwan lang pagkalabing ni Tito. Yung pagiging rockstar niya, naging super rockstar na. Nag-level up na din sa pakikipagsabayan sa inuman, puyatan, paghataw sa Zumba at sa ballroom dance. Sa kasamaang palad, tinamaan si tita ng COVID at namatay. Hindi daw kasi maawat sa paglabas kahit lockdown. Una daw sinipon, tapos inubo. Maya-maya nilagyan na ng tubo. Sa huli,
tinalo ng COVID ang malakas na pangangatawan ni tita. Hindi ako nakapunta kay tita. Hindi dahil ayoko or wala akong respeto sa kanya. Natakot lang ako na baka mag-uwi pa ako ng virus sa pamilya ko. Bukod sa magastos ang COVID, delikado kasi wala pang bakuna noong mga panahon na yon. Nalungkot ako sa pagkamatay ni tita kasi kahit nag-iba ang tingin ko sa kanya, tita ko pa din siya. Kahit kailan naman hindi niya ako trinato na masama o pinakitaan ng hindi maganda. Sa huli, mahal ko pa din siya at nalungkot ako dahil gaya ni tito, wala na din siya. Sa isang sulok ng isip ko, naitanong ko kung paano kaya siya sinalubong ni tito sa kabilang buhay? Paano kaya siya binati ni tito sa muling pagkikita nila? Magkasama kaya sila? Hindi ko na siguro malalaman ang mga sagot. Salamat sa pagbasa ng sulat ko, Nicole and Chris. Ang inyong tambalanista, Jericho. Hi, Jericho, na chinismi sa mga kamag-anak. Yun talaga yung medyo nakuha ako dito sa kwentong ito na parang isplok natin yung mga kamag-anak natin at yung kanilang mga kanilang mga damdamin at naging buhay, 'di ba? Pero hindi ka namin i-judge bilang kami naman ni partner for 20 years of our lives and our togetherness as a tambalan. Sinusplok namin ang buhay ng ibang tao. So wala nang judging. Ang masasabi sama-sama lang naman correct, tayo. correct. Ang masasabi na lang namin talaga sa iyo, I joined the group. Tinatanggap ka namin sa aming grupo. Yan. Hindi pa man nauso ang salitang marites, kami na talaga ni partner yon. Yan. So mabuhay ang mga active members. Yan, correct. At isa ka doon. Nananahimik na ang tito-tita mo, binuhay mo palit ang kanilang alaala. At ang mga alaalang binuhay mo talaga, yung medyo hindi masyadong kagandahan. Nakakaloka ka, Jericho. Pero sige, alam mo, minsan may mga dahilan kung bakit. Sige, patulan namin to. Hindi, inisip ko lang, partner, paano papatulan eh. Diba? Parang inisip ko lang, baka may dahilan kung bakit bakit sinasariwa, 'di ba, yung buhay ng isang taong yumao na. And sabi daw nila kapag halimbawa nagpaparamdam sa panaginip o kaya biglang katulad dito si Jericho inisipan ng kwento na magsulat ng kwento na may wagang burnay, baka naman daw nagpapadasal. Baka hindi posible. Pa hindi naman sa panjudge ano. Sorry na po tita, ikaw po. Magkasama kayo. Baka BFF kayo ni Jericho ha. Hindi naman sa Hindi panjudge. na paisip ka lang din. Hindi. Wala kang judgment eh. Sige Walang na, sabihin mo judgment. na. Hindi, ang sinasabi ko lang, baka ang talagang nagpapadasal talaga ng tunay si tita. Baka si tita hindi pa makatawid. Hindi ko sure. Hindi ko sure. Okay, wala ako sa posisyon at katulad ni Jericho partner, 'di ba? Ayoko nang malaman pa. Ibig sabihin, kasi lolokohin ko sana si Jericho. Interesado akong malaman kung sinalubong ni tito si tita ha. Baka mamaya, be careful what you wish for, 'di ba? Charot. Pero parang yun lang, para lang isipin ko kung ano ba yung dahilan kung bakit kunento pa to ni Jericho. I mean, tapos na naman, patay na sila. Tapos, ang kunento pa, yung part na hindi masyadong kagandahan. Although, I love the part na she's living her life. Yung pagiging rockstar niya. Sinakita ko yung sarili ko sa kanya, rockstar. Ganyan. Yung parang, so, inilevel up, feeling ko nga, nilevel up na yung Zumba. Dati siyang nagzuzumba, naging instructor na siya. Alam mo na. Nagpapa-event na siya. Nagpapa-event na siya. Parang ganon. Every Saturday Correct, tayo, Zumba groups tayo correct. ha. Zumbalicious, mga Zumbalicious ladies, tara, let's go, 'di ba? Feeling ko ganong klaseng pag-level up, 'di ba? So nakikita ko rin yung sarili ko kay tita na parang hangga't sa huling sandali, 'di ba? Trying to be a rock star. So pero iniisip ko lang, ano yung purpose kung bakit gusto nating sariwain ng alaala? Baka kasi itong si Jericho, naalala niya lang bigla yung tito-tita niya. Baka naman kasi
baka na kailangan ng prayers, baka kailangan ng more dasal para makatawid Pwede. sa liwanag, 'di ba? Hindi naman para maghanap pa kami ng spirit quester para alamin, 'di ba? Pero yun lang yung naisip ko na parang bakit? Para saan? 'Di ba? Bakit may pagsariwa? Ganon. So, maaaring yun lang yung nakikita kong yung nakikita kong posibleng dahilan kung bakit sinishare ni Jericho ito. So, let's say a little prayer for Tito and Tita, 'di ba? Huwag nating i-judge na si Tita lang talaga nagpapadasal, baka si Tito din, 'di ba? Hindi natin alam yung kwento kung bakit nagsalita ng masasakit na salita si Tita. Ang inisip ko pa nga, partner, baka may Alzheimer's na si Tita, nakalimutan niya may asawa siya. 'Di ba ganun pag matanda, hindi mo na alam. May ganun pero siya rin yung nagsabi na talagang malakas. Kaya parang lang pang 35 yun na years nga, old nga daw 20 yung to galawan. 35 ang galawan. So hindi natin alam. Pero again, wag natin judge si Tita, mamaya dalawin tayo ni Tita. Hindi Sabi natin niya, alam. pinag-uusapan niyo ako sa radyo, walang consent, ha? Oo, Tita, ang gusto lang namin sabihin, kung nakikinig ka ngayon, Tita, si Jericho. Si Jericho ka magsabi. Kami naman po ay nagkukwento lang. Pero yun yung ako, partner, yung nakikita ko. Baka kailangan ng kailangan ng dasal. Kailangan kailangan lang ng, syempre, pagsariwa ng alaala. Kasi in fairness naman, dun sa bandang dulo, naramdaman namin yung pagpapatawad sa puso't isip ni Jericho na siguro this is also his way of letting go. 'Di ba? Baka ito yung way niya of letting go na sige, let go ko na kung ano man yung hindi masyadong magandang feelings ko noon, 'di ba? Posible. 'Di ba? Pwedeng ganun. At baka ito na rin yung dahilan kung bakit maka-move na sila into the light, 'di ba? Hindi natin alam. Masyadong napakaraming mga bagay sa mundo na hindi po natin talaga maipaliwanag, promise. Oo, para sa ilan siguro sa mga nakikinig ngayon o sa mga nanonood sa atin, no. 'Di ba pag gumagawa tayo for example ng presentation, nandun lagi sa first slide yung objective. Oo. So ang tanong namin, ano yung objective mo? Ano yung objective ni Jericho? Ni Jericho, ano yung objective mo? Bakit mo na-share mo sa tambalan? For some, ha? Pero kami as tambalan, di ba, dahil trabaho namin i-process ito. Oo, bigyan ng meaning ang lahat ng bagay. Yung pag-process ni Nicole, maaari nangangailangan ng prayers. Maaari. Ang sa akin naman, kung halimbawa, namatay na yung mga halimbawa, yung tao, di ba, tapos may kapit ka pa sa kanya. Ikaw yung medyo dapat na mag-assess magproseso sa na-experience mo ngayon. Is it bothersome? Di ba? Yung nakakatulog ka ba na maayos dito? Kasi in a way, for me lang, ito lang yung impression ko, medyo sarcastic ka doon sa kwento ng Di ba? sa May pagkikwento ganun tungkol sa taong namayapa na. Lalo kay Tita. So, si Lalo kay Tita. Lalo kay Tita, parang may konti kang galit may sarcasm Oo. Di ba na parang, kung titingnan natin, si Tita nasa paradise na, pero ikaw na nabubuhay. Ang tingin mo pa lang, meron ka pang ganyang kwento. Bakit? Di ba? So ikaw yung kailangang mag-assess dito. Na sa'yo naiwan yung sarcasm, sa'yo naiwan yung hindi magandang emosyon. Paano mo nasabi yung nag-level up yung sarcasm? Nung sinabi niya na, kasi, hindi ako nagtaka na ile-level up niya yung pagiging rockstar niya to super rockstar. Yung mga ganong linyahan na parang ang plastic niya. Di ba, kung tutuusin, pagpatay ng isang tao, wala ka nang pwedeng kuning kwento tungkol doon. Correct. Naging mabuti man siya, naging masamang tao na nabubuhay siya. Tapos diba? na yun Hindi mo na dapat ungkatin yung mga hindi masyado naging maganda. Correct. So, ngayon, kailangan mong i-assess ngayon yung nararamdaman mo. Baka ikaw na ngayon yung nagsasuffer sa isang sitwasyon at sa isang tao na wala na sa mundong ito. Tama. Diba? Baka pero ikaw yung kailangan mapunta na sa liwanag. Diba? Ibig sabihin, maliwanagan. Bakit hanggang ngayon may ganyan may ka ganyang pa? emosyon sa puso mo. Bakit hanggang ngayon kung ikukwento mo yung tita mo, pwede namang i-leave out mo yung part na ang plastic niya or i-leave out mo. Diba? Parang i-relive mo na lang yung memories kung paano siya naging rockstar. Diba? Parang ganun. Pero parang yun nga feeling ko, dun sa bandang dulo, may kaunti ng pagpapatawad or pag-umpisa. Which is good. So yun yung gusto din naming bigyan diin ngayon. Dapat matutunan mong mag-let go of negative emotions. Tama. Lalong-lalo na kung patay na yung tao. Diba? In this case, kailangan mong magpatawad kung may galit ka sa tita mo. 'Di ba? Kung may atraso siya sa iyo, hindi siya nagbigay ng magandang experience sa iyo, 'di ba? Nag-iwan ng magandang emosyon, hayaan mo na. 'Di ba? Pagbigyan mo na. Lalo diba? pag namatay magpatawad ka na. Correct. Kasi pag patay na, hindi na yan magkakaroon ng chance na bumawi pa sa'yo 'di ba? So, it's on you already. Mabuti kung buhay pa Kapag halimbawa ang isang taong hindi masyadong maganda yung pakikitungo sa'yo or may ginawang habang nabubuhay siya, meron pang chance na
Humingi ng tawad, magpatawad, maging okay kayo. Pagpatay na, let it go. Totoo yun. Ganun. May your tita rest in peace. Yes. And ikaw tito rin. naman, And ikaw din. Your tito, para sa iyo naman, may you live in peace. Yes. Diba? Huwag na nating isariwain yung mga hindi magaganda. Ikaw din yan. Correct. Diba? Kasi kung wala ng kapit, hindi mo ito ikukwento. Kaya yung tanong na marami, ako isa kasama ako sa mga maraming nagtatanong. Talaga? Gano'ng kadami kayo nagtanong ngayon? 2,700. Ay, Oo. okay. Madami-dami Tapos nga. mga doon, 1,000 yung babae, 1,700 Ay, yung lalaki. ang ganda ng data. Oh. Ilan doon ng 30 Real time yun, ha? ilan Real doon ng time. 35 years old and above? Siguro mga 700. Ilan din. ng housewife? Nalilito na ako, wait lang. Sabi ng AI, mahirap, wait lang. Mahirap yung proseso, saglit. Ganun. At isa ko sa mga nagtatanong din, para saan? Diba? Para saan? Ano itong diba? Oo, ano yung objective mo? Yes. Bakit mo kailangang i-share True. ito sa tambalan? Yan yung una kong tanong kanina. Anong dahilan kung So, bakit ikaw may yung- pagsplok dito? Diba? Na ng mga kamag-anak ka Oo. na Balikan ko yumao nga. na. Diba? Balikan ko nga yung unang part. Parang gusto niya kasing gusto niyang alalahanin eh. Tapos, anong pag-aalala? Parang bakit? Para saan? Ang sabi niya, yun, sumulat ako para ibahagi ang alaala ng isang kapamilya. So, para saan? Para saan? Kasi nga daw, nag-post yung pinsan niya ng throwback, tapos naalala na. Okay. Okay. Yun. Okay, sige. Baka naman nilaliman lang natin, pero wala naman palang dahilan. Gusto niya lang mag-share. Gusto nila Pero mag-share. yung maganda, Pero may malalim, di ba? Oo. Pwedeng hindi eh. Correct ka. Kapag nagdadala ka kasi ng negative emotion, lalong-lalo na sa isang tao na mayapa na o nagkaroon ka ng hindi magandang experience mula sa taong yun, hayaan mo na, magpatawad ka na, ipagdasal mo na lang siya. Tama. At ikaw din, ipagdasal mo yung sarili mo na sana magkaroon ka ng peace of mind. Correct. Diba na walang babagabag sa puso mo. Correct. Sa chula, luto lang halong eklabu. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio Ken Chris Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!